So, kita karon diri ang kapihan sa Dipolog. We are glad and happy nga naami diri receiving happen me sa ato ang City Tourism Officer. Aktibo kayo, maanyag kayo, and very much kuan kanang accommodating si Madam Apple Maria Agulong. Thank you so much for having us here sa kapihan sa Dipolog nga diri sa Langkoni ug uban pa aron paambitaw sab kita sa lain na pod nga mga kalambuan nga manghitabo diri sa tuang dakbayan sa Dapitan alang sa pagsaulog sa Kinabayo Festival 2018. So salamat kayo usab sa pamunuan ni Mayor Rosalina Nini Halosos ug ang Vice Mayor Ruben Cad ug ingon man sa mga konsehalis sa dakbayan sa Dapitan nga kanunay nga nagdisiplina to dinhi sa kapihan sa Dipolog sa dakbayan sa Dapitan. Ato sa mga pasalamatan na ito official venue, bisa wala ta dito ang Camila Hotel 1 pinagi sa station manager ng si Mr. Gold Fabriga. Station manager, ang hotel manager. Nawa lagi ang ginako. Salamat kayo, nagka-yuring-yuring. And it's a beautiful Sunday morning here in Dapitan City. O ingon man, ang kita, o mapasalamat kita sa labaw nga makagagahon nga adunay payong nagpadulong nga gitagaan kita kapiskay nga panlawas o hinahaton ta nga maayo ra sa ato ang mga pamilya kauban karong butaga sa ato ang kapihan sa Dipolog. Nanay gipanghatag ng giveaways si Madam Apple Maria Agulong. So, salamat kayo. Ito rin si Edith Pahiti ko mga regular anchor host sa kapihan sa Dipolog ngayong kaninyo. Stay tuned. Hold on to your seats. Daghan kita paghisgutan karong buntaga. So, salamat kayo sa mga donors. Ini niya sa mga online o sa mga pillow, tayo, t-shirt, okay. Sa Unilab. Okay. Si Madam Apple niya atong kauban dire, mo explain siya sa kalihukan dire sa dakbayan sa Dapitan. Okay. Atong atagan ng kayo ato ang mga panelists na naanay dito sa butaga na makig-abi-abi o mubuto sa ato ang kapihan sa Dipolog. Ay, parade. Motocross. Nagpahigalo sa motocross, no? So, dito kayo, sadya kayo dinakay sa Dapitan. Ani sa atong tungo, dinakay ang motocross, no? Motocross dito, ang hapon. Kaya sa hapon marito, nalugar marito siya. So, ayaw mo, magkatingala, manong dahil ang kagawang mo sa atong tungo. Kay, magsugod, nagpahigalo sini. Ang motocross, karong hapon, hindi sa dakbayan sa Dapitan. So, kung na lang ako, mayong buntag Dapitan, Viva Senior Santiago. Viva! Okay, Viva ka na. Okay, what's up? Si Paul James sa Poland. Okay, good morning. Salamat sa gihapon. Welcome sa itong programa Kapihan sa Dipolog Local Live din sa magulang kung na po ng magkinig sa unang magkagandagan ng balaya dahil kung may kapong speakers, no? So, salamat kayo. Viva, Senyor St. James. Huwag kami kanan. Okay, Paul James. Okay, Viva, Senyor Santiago. Sa natong paminaw all over the world. At nantaw, pinali sa ito ang live na coverage. Maayong pagpaminaw o maayong pagsaulog sa ito ang kapista ni Senyor Santiago din sa dakbayan sa Dapitan. Okay, before ako yata ni Edgar, mula siya commercial and then sugunin ka sa ito ang discussion sa itong kapihan sa Dipolog. Atong i-acknowledge rin pagyabot sa itong IT Director na si Silbert Agatiko Nanduyano nga mo'y nagdala sa itong live streaming www.rmndipolog.tv.com. Uploaded kita sa YouTube, matagsimana nga tanan kauban sa itong mga guests atong kauban sa itong mga panelists
sa matag simana nga tanan all over the world. Daghang salamat kayo sa natukang Tatsilumba nga may nagdala sa tong tiyog sa kahinginan pinagi sa simultaneous broadcast sa Radio Mindanao Network DXDR 981 AM o ingon man IFM 94.1 dito sa tong broadcast center sa RMN to dito si Danny Luod o ingon man atong station manager nga si Mr. Edgar Dagomo. Viva Señor Santiago. Edgar, take it away please. Viva! Viva Señor Santiago! Happy Fiesta ng mga Kapitanon. Kami na katumang nagtune, nagpaminaw, karong nga buntagan. Dito sa pagkukuhan sa trono ng Kapihan sa Dipolog nga niya live once again. Dito sa Nakbayana sa Dapitan. So congratulations and thank you very much for inviting Kapihan sa Dipolog. Dito sa Nakbayan sa Dapitan. Happy Sunday! Kay daghan na kayong tao dira sa beaches po din ita na pinasan sa Boulevard Beach sila pa yung Dapitan bayo-bayo na pong nain mga bakasyonista na ito niya kada iyarang mga katawan na tumakita sa Dapitan na yung mga motorista, group of motorists na yung mga bakasyonista uban pa so lugar kayo mga hiyong karong panahon na ang dakbayan sa Dapitan nabi na ni ilang kasumaran o ilang kasulugan sa Fiesta Pistahan ni Senyor Santiago dito sa dakbayan sa Dapitan. So, di bata mo pasupot formal sa atong mga pangutana o formal na pagbukas sa Kapihan sa Dipolog pinagi sa atong nanukat kita din sa atong pasalamatan ang buhatan ancestral home kininiang preserved by the kaniniang Philippine History Institute no ning balay ni Hanin man to no kato mo preserve ni kaniniang Hanin magdaghan kayo din ni makita ni mura po siya vegan the vegan of Mindanao kanini ang dakbayan sa Dapitan where you can see mga panimalay yung ani pa mapili mo mura ka na sa time machine ba na mabalik ka sa karaan ng panahon niya ka sa yun niya design, architecture panahon pa sa mga katsila kinibalana dahil kani history wak pa rin na himui o kanang mura o kanini ang istorya kanini kaya doon yung istorya nini ano ba kini hindi po yan sa ka-foreigner na magpadala ng iro mangumpra dito sa hotdog kanini ang lugar okay that's one story ngayon mo mapakaplagan kung waan hikas dakbayan sa lahat one of the many stories Adasa ang ancestral house karon o buhatan sa City Tourism Office pinagi na ni kanini City Councilor karon City Tourism Officer Apple Marie Agulo. So, atong diretso pasalamat atong mga sponsors na sa kanunay nagpaluyo sa kapanag-uban sa tulong ng Kapihan sa Dipolog. Atong pasalamatan ng atong Vice Gobernador sa Lalawigan, Presiding Officer sa Guniang Palalawigan, si Vice Governor Attorney Silin O. Angeles sa Lalawigan sa Buanga del Norte. Atong pasalamatan si Mr. Henry Chonero, atong Assistant Labor Attaché sa Doli, Kuala Lumpur, Malaysia. Atong pasalamatan si Honorable Municipal Mayor sa Lungsod sa Rua, Buanga del Norte, Honorable Mayor Attorney John Hendrick Valiser. Ang J&P Fruit Nursery, alam sa kanyang klase seedlings, baratong presyo, nasa coconut lumber, nasa panagilingasan Pulanco, o Lumberyard Brand sa Dallas, Dipolog City. Di palagi at dumala yung Mr. and Mrs. Porperio Necessario. Ang Janus Marketing, alang sa mga spare parts sa Isuzu, Mazda, Hyundai, Suzuki, uban pa sa makatulungan nun ng presyo. Nasa Quezon Avenue, Dipolog City. Iparagya, di dumala ikanhin yung putak para kay Chairman Janus Yu, matawag sa telepono kay 2121148. Mga pagdibaya sa atong mga live streamers, sila si Mrs. Milagros Agustin sa Chicago, Illinois, USA. Roger William and Jennifer King sa Oma County, Northern Ireland. Atong salamatan si 2nd District Congresswoman Bruna Labad-Labad sa House of Representatives, 2nd District sa Buanga del Norte, nagpaliyos ng Kapihan sa Dipolog. Atong salamatan ng National Grid Corporation of the Philippines, pinagi ni Ma'am Pep Ladaga, ang Regional Corporate Public Affairs Communication Officer sa Iligan City. Nagpaibalo na kapit na kita nga makapayulos sa 138 kV line transmission project sa EGCP na maglatas kini Serios, Minya, Pinyan, Polanco o magilang trabuhan sa itong lalawigan. Yung masab atong salamatan ng atong Honorable Mayor sa lungsod sa Polanco, Honorable Polanco Mayor Ivan Rockboy Olvis sa lungsod sa Polanco, kauban si MDC Mayor na si Vice Mayor Alfredo Baitita, Presiding Officer sa Gunang Bayan sa lungsod sa Polanco. Pasalamat sa Petra Cement Incorporated, pinagi ni Engineer Gilbert Cruz, Petra Cement Incorporated sa Lower Erasan, Ruas, Zamboanga del Norte.
Ang Shrine City Food Terminal alang na sa kadaiyaw sikat na kayo nga kasaba chips sa Dakbayan sa Dapitan. Ang kasaba puto, binigit, banana crackers, pastillas, umuban pa na mga cocoa sugar. Alang na itong mga health conscious, cocoa soft sugar, na adi na Dakbayan sa Dapitan. Tapos na pure honey, din sa Dakbayan sa Dapitan. Alang na itong mga health conscious na itong karong mga panahon na. Nasa sa ground floor, sa City Hall, Government Center, sa Dakbayan sa Dapitan. Pakitay lamang si Ma'am Susan Empinado, ang Livelihood Center in charge sa Shrine City Food Terminal. Pasalamat sa nato ni Police Superintendent Darwin Rafael, atong YC Chief of Police sa Dipolog City, alang sa itong bagong tarpaulin. Masabang atong legal counsel sa Kapihan sa Dipolog, atong magtimbaya ni Atty. Crescencio Chris Palpagal Jr., atong legal counsel sa Kapihan sa Dipolog. Ang atong regular Vinyong Hotel Camilawan ng Sunburst Fried Chicken, thank you very much. Naatak karong bayan sa Dapitan ng Lukad Live. Pero most of the time we will be back sa atong official video. Masalamat ang pasalamatan ng Fresh Off the Bags Boutique, luyo sa City Hall, Dipolog. Di naadiha ang mga imported bags, foods, perfume, suguban pa sa mga katurangan ng presyo. Ang Synergia in Wellness and Wealth Food Supplement, alang na sa mga wellness products, no? Alam sa kayuhan sa atong prebiotics ng mga produkto, mga micronutrient supplement na naadiya sa atong Synergia in Wellness and Wealth Food Supplement. Pagkita lamang si Ma'am Grace Paloma, ang Business Center Manager, na nakita pag sa Staka Barangay Hall, Laila Street, Staka, Dipolog City. Happy viewing kang Norma Caballero, Jaime and Vicky Caballero, mga anak Samantha at James Caballero sa Ontario, Canada. Kang Lady Arita Mahinditomo sa Brampton, Ontario, Canada. O pagtibayo sa atong Dapitanon, Mr. Vicente Tiangson sa New Jersey, USA, nga atong live streamer nga kanunay nagtutog matag Domingo nga tanan. Atong pasalamatan, dugal atong pasalamatan ang kadungog maron, mauroy pa. Kadungog maron sa gita. Ganina sinigita yung baboy gari. Nakita sa bayan sa dating. Bago pong niagi gari ang araw ng putol. Happy araw ng putol dahil, no? Karong adlaw usab. Masab atong pasalamatan, dugal atong pasalamatan. Ay nagpalitin pa man sa Turmanon, Kapihan sa Dipolog Live sa Dakbayan sa Dapitan karon dari sa City Tourism Office sa Dasa Social Home. Pasalamatan nato ang Pipits Lot and Pipits Pension House, ito sa Dakbayan sa Dipolog, the Budgetary Pension House sa Dakbayan sa Dipolog. Sa pasalamatan nato ang AN Seafoods House, ito sa Barangay Para. AN Seafoods House, alam ko niya mga seafood sa Dakbayan sa Dipolog. Ito palagi ginumala ni Atty. Clyde Naon. Ato sang dugang pasalamatan ang atong Undersecretary, Assistant Secretary sa NAPSI, National Anti-Poverty Commission. Pinagi na ni Kani Dean sa College of Law, GRM issue Dipolog City na campus, si Atty. Rosilier Matoy Barinaga, panuli sa Kapihan sa Dipolog, o karon Assistant Secretary sa NAPSI. Masalamat ang pasalamatan ang Gloria di Dapitan. Gloria di Dapitan, you dine, you'll be entertained, you enjoy with the whole family, you shop. Tanawa ang pinaka-latest movie pinagi na sa Twin Cinema 1 and 2, 4G, 5G, 3G, no? Nga cinema. Masab na ang Twin, ang Tia Mall, ang Hypermart. Masab daghanan kayong mga amenities, services, mga restaurants kaya sulod sa Gloria di Dapitan. Ma-enjoy ang tibuok pamilya. Dahil ang tibuok pamilya sulod sa Gloria di Dapitan na ang Fantasyland at ang iyang bagong ride, sa diabot ng bagong ride. Diyan nasa Fantasyland, the only theme park na makita karon sa tibuok Visayas o Mindanao. Ma-enjoy ka ang ining dadaan mo pamilya sa ipakita ang imong kabatanon, imong pagkabata sulod sa Fantasyland sa Gloria ni Dapitan. Let the child out in you dito sa Fantasyland with the new rides o nindot nga lugar, the Mistyland, Tibuok Visayas o Mindanao. Mo ka na ang Gloria ni Dapitan. Niya, naadi na ang world-class presentation matag weekend, kauban sa makabuong na fireworks o ang world-class presentation sa kauban sa parade of floats nga nindot kayo na sulod sa Fantasyland. O kung nangita ka o nindot o lamian kayo ng mga seafood sa Dakbayan sa Dapitan, inigluwak mo sa taas na tulay, liko, patoo. Nadiya ang inato lang restaurant sa Dapitan Aquamarine Park or Dampa. Ang labihan kayong seafoods, kauban sa labihan kanindot kayo nga ambience, diyan na sa Dampa, sa inato lang restaurant. So, seafoods room, Dampa ang atua, dagay yung mga bisita, sigurado
nga imong ipakasigarbo panghambog ang maong lugar. Kinindiyang maong tulo ka mga edipisyo ang Fantasy Land, Gloria de Dapitan o inato lang restaurant. Di panitiya pinigdubala ni kanhi 1st District Congressman Romeo Nonong Halosos. Mao kato atong pipila ka mga sponsors nga nagpalayo sa kato panag-ubag sa Tribunal Kapihan sa Dipolog. Balik opisyal sa atong Kapihan sa Dipolog. Dr. Robert, nato na sa atong anchor nga si Edith. Thank you so much, Edgar. Salamat kayo sa mga sponsors na may nagdala kinabuhi sa atong Kapihan sa Dipolog matang Domingo nga tanan. And of course, will with us atong panelist usab nga kinakusgan gikan sa Kapihan sa Dipolog, si Konsihal Ruben Ligorio. Good morning, sir. Salamat kayo din sa inyong subdran na ito. Mabiyayo, introduction, bugal-bugal. Che. Ato na ito ang pag-iupo sa atong Aranong Mayor, sa UNDC, o sa atong kinapusdan usab nga tourism officer. Akong kumari nga way paglubad, Tamsi lang gapon. Tamsi lang gapon. Yan nagkamistisa ba? May buta kay Mare. O sa mga... Ay, magsama-sama. Nag-speech pa to. Kung tiwa sa itong... O sa atong tanang nga naminaw karon din sa Dakbay Dipolog. O asa invite na Dapitan Dipolog o tibuok lawigan sa Sambuanga. Nagplano mo kayo? May buntag o kiguban ka mo sa dawat ka takna nga pag subay sa atong Kapihan sa Dipolog. May buntag. Salamat kayo, Konsihal Ruben Ligorio. Matod pa niya, tambis. Bago nga term. Ang inik na tampok na bisaya. Ibis tamsi. Tampok ka suksi. May gatuin ha? Super member na yan ha? Tampok ka bisaya. Tunay na ang pangari. Okay, atong panawagan si Konsihal Alimarlo Dagpin. Hinaapol tayo nga mabuta diri sa ato ang binyo karon sa atong Kapihan sa Dipolog. Kay si Kwanpod, gawas ni Konsihal Alimarlo Dagpin atong gipanawagan. Atong manager sa Philippine Information Agency ato usab nga gipanawagan basig nangawala dito sila. Ako na i-announce ito niya ang isa sa mga winner sa bowling tournament of Giants Miyagi. Ini si Konsihal, kumpara na ko. Alimarlo. Oh, congratulations. Ako kayo tamparos na mo. Aman kita, mudua lang, tinisar naman siya. Para mudua lang mag-tournament na, tournament player naman siya. Mudua ay practice, kami nilapat sa wagit, kasakay. Siya binaway, way practice. Naka-fight pa ko, number 3 magiging siya, 12 or 4. wala na minaw? Oo, not 3. Imagine, ako na premium, bangka nilo. Ako na premium. Mula na, nakahula ko ito, hindi na kumudulang practice, kumudulang bulay, tournament talaga ko, tournament player talaga ko, dulang tournament. So, yan na siya. Ayan, atong niugon sa si Konsihal Alimarlo Dagpin. Kay paguban si Pons Ruda na dayon. May buntag press, may buntag sa tanatong mga kauban sa Kapihan sa Dipolog, sa ato ang bisita. Apong tourism officer sa Dakbayan, akong kumari, Apol Maria Gulong. Sa tanang mga naminaw, labi na mga Dapitanon, advance sa Pifiesta. Viva Senyor Santiago. Paano kayo istorya nito na gilipat ko yan? Nasa ito ba? Karoon ako nakibalo ang pugalok. Ika daw sa pisuhan. Pero alat mahay. Oo, nilero pa yung pugalok. Nilingalo. At yan pa si May Dagpin. And of course, we have with us ang atong very much beautiful and active tourism officer sa Dakbayan sa Dapitan nga tanan nga mga panghitabo aktibidades muna gyud kayo sa buhatan sa tourism office. None other than ang atong former konsihal sa Dakbayan sa Dapitan and now city tourism officer Apol Maria Agulong. Good morning, Apol, and welcome back to Kapihan sa Dipolog. Good morning sa tanan. Good morning atong tanan nga dinhi.
Di na lang ako tagsa-tagsaon kay ilado naman gid kaayo mo dili lang dinhi sa Dakbayan sa Dapitan, Dakbayan sa Dipolog, kundi sa tibuok Zamboanga del Norte. Maayong buntag kanatong tanan. Viva Señor Santiago! Viva! Okay. Paul, pwede na ito masayran na itong mga katauhan nga naminaw karon sa mga live streamers all over the world. Unsa kaya itong mga kalihukan, kabahin na sa 2018 Kinabayo Festival, sponsored by the City Government of Dapitan through Mayor Rosalina Halosos. Please. Actually, ang ato ang Kinabayo 2018, ang official nga pag-open ani agkatong sa July 16. Pero as early as July 15, naanay event. So, ang third duathlon, nahitabo na siya adtong July 15. So, it was very successful. And then sa ato ang launching, very successful po kaayo kay sa 16, opening program siya, dahil naa siya Zumba contest, kanang band contest, and also fire dancing. So, hapit gyud na sunog. Pero fire dancing. Kuan gyud kayo kan magdula magkalayo ba. Kanang dula sa kalayo muna siya maayo nga pagdula sa kalayo. And I am so proud to tell you to everyone nga the best fire dancers in the Philippines can be found in Dapitan City. Ba? Dayon adto pong July 16 nagsugod punta sa ato ang 6th year na sa fiesta sa nayon. So for every time nga mahuman ang novena o ang misa na atay libre pakaon sa first 300 katawo. So mao to siya din pagka 17 naatay ipahigayon po nga JRMS Unite, dayon pagka 18 ang ato pong songwriting competition nga diin ato gina siyang gituyo nga naa kanunay Kinabayo songwriting competition nga ang tema sa ilahang gisulat nga song is about Dapitan and Kinabayo. So pretty soon madungog na nato sa radyo ang mga Binisaya o Tagalog nga kanta sa about sa Dapitan o sa Kinabayo. So kay buma na siya ato ang kuan sa turismo. So mapasalamatan kaayo ko nga niagi diri ang ato ang chair sa Committee on Tourism sa probinsya. Diin siya man gid ani may mangulo tungod sa atong mga panginahanglan diri sa syudad, sa ato ang konseho. So naa siya nga mo unsa na. So mugi na siya atong kulang karon atong giibalik ang ato ang mga sauna nga nangawala na nga mga tradisyon atong mga kanta nga mga karaan na. So pagka 19 busy po kaayo kay dart tournament, Fiesta sa Nayon, DepEd Night, dayon daghan pa. Ang sa 20 pod na apod tay daghan kay ni Technolympics sa DepEd pod balitak binakbakay. So kuan na siya, it's a festival of talents, dayon na ay quiz bee, math contest and everything. Then naapod tay mga bisita gikan sa other Asian countries nga neighbors nato nga dito po nakigumpit ang ilahang venue dito po sa Dakak o dinhi sa ato ang eskwelahan. So sa Waco to siya sa arts. So pagka 21 which was last night, ang MMA po dayon so grabe kayo, dumog kayo ang mga tao. Pero as early as 18, 17 nangabot atong PBA All-Stars. So daghan kaayo tang mga teams kana po siya ipahigayon sa atong sports coordinator nga si John Peynado. Daghan po kaayo nagtubag-tubag lang ang mga tao dinhi sa cultural center o sa Gloria di Dapitan, since kung di na mo magamit ang cultural Gloria man mi kay daanik o galing stage o dinhi sa plaza gatubag yun ang mga daghang tao. So karong gabi last night nahuman ang atong MMA All-Stars po to siya sanglit gikan man sa gikan sa Mactan, gikan sa Cebu, Cagayan, Iligan nga mga nangapil. So pretty soon amo amang nakita nga it's leveling up. Grabe gid kaayo kanindot hasta kanang moingon ka nga dili bitaw siya main event o co-main event. Mura na mag-main event, my God. So diha gid niyo makita ang adrenaline rush sa mga tao no last night. So we are hoping mo continue ni siya because Dapitan is actually bent on having events na dili common sa ubang lugar. So
Pwede man, naamag po yung mga katong mga events nga mga common, pero dili ang city government ang mo unsa na. Kay, what for? Ang ato agad, i-promote mo na to ang ato ang syudad na unique ang mga aktibidades nga ato ang ipanghimo. So, dali po naman tayo duha ka bowlers, nahimo po ng ilahang ikapila na to nga year nga national open po nila sa bowling o it was being visited and attended and participated in by all around the Philippines no nga mga usanan. So we are actually making sure, not trying but making it sure to maintain if not surpass past years events. So karon na po atong i-expect nga mamula na po ng mga tao sa kuan kanina ang cultural kay National Invitational Hip Hop Dancing Competition ang atong ipahigayon karong gabi. Ang atong judges XB Jensen, two-time world champions sa Zurich, Switzerland. Dayon ang Philippine All-Stars po world champions gyapon na siya sa States o sinaapon sila kaugalingong school sa Manila sa hip hop and mga models po sila Rexona model kanini si AC Lalata. So they will be coming over para inyong ma-interview and they will going to judge tonight's activity. And kay sige naman ako sila na-invite dili na dungan pag nila og sayaw kay usahay gud kining mga ato ang mga celebrity visitors per performance magud ni ang ilang charging no sa ilang TF. Pero diri sa Dapitan iusa na nila mo judge pa mo sayaw pa. So ato ang paabuton sila kay package na di sila kapaliban na ako ay mo lagi sila lahi ra gid kuno kung kita mo imbitahan kay in fact atong last year invite sila sa laing lugar sa Mindanao. O kung sa pagkautsahan nag-text mo gid ako yung madam. Para lahi ra gid kung kamo mo yung wala ba sa akin ingon na. So malipay pagtano. So karon po mag-start po ang motocross. So buntag binakbakay dito sa kuan sa dampa kay motocross. Pagkagabi gubot na po kay agi na po sa National Invitational Hip Hop Dancing Competition. And pagkaugma, ato ang i-sustain ang atong momentum, mainyo pong masudong ang nindot po kaayo nga Miss Dapitan. So, we are also leveling up sa atong pageants. Ni-hire kita o kanang na ang professional choreographer, trainer, director. Dahil ang ato apong mga ipakita nato to ang mga gwapa nga mga taga-Dapitan. O we are hoping nga sa sunod, mudaghan pa yun ang mga pil o katong manggawas na gitong mga maanyag yun kay lumad yun Dapitanon kay usahay gud kuyon manini mo sila naara o kuyon o Reaction ba? kuyon dili na sila mo unsa na kaya mo kuyon ano mo gunay mo no Di para sa kumang taguyan mo gawa. kuyon ayo tagoy usahay hulgaon magtagoy. Okay, so pero kung atong hisgutan karon ang kuan ang kanang kalingawan nga kanang sigpit lang ba kana lang bang ni apil lang ba sa kapistahan di ginato kalimtan ang sa 24 kay ang 24 mao pinakabibo nga religious activities sa siguro sa karon sa ako I'm 47 years old siguro sa 47 years na ako ang kanang 24 bako na siya pinakabibo. So murag mahadlok na galit mi mo adtong Dipolog nga di na rin may kabalik on time dali sa Dapitan. Sa traffic. Okay nga no. Ang kanigod karon god kini si Senior Santiago gitry nila og kanang replicate ang iya habitang voyage sa una. Og kana pong gisuroy pod ang Dapitan god maumang god mo pinakadakong parish no parokya sa una. So ang Dapitan ang Dipolog under Mutia kanang Pinian Pulangko no Rizal ana so gilipot na tanan katong mga parokya nga under sa Dapitan. So karong 23 gikan sa Mutia padung na sa Dipolog. So dawaton po din sa Dipolog ang patron. So si Mayor Daryl ang mo dawat ana iadto din niya didto sa kanang katedral. Sa katedral dayon misahan. Okay, dito mo higda. Pagka 24 sayo na siya, so ang mga diboto nga
ni Senior Santiago nga naa sa Dipolog, ilang ihatod through a parade dito sa breakwater sa Santa Cruz. Pagka Santa Cruz ana, the first kinabayo fluvial procession will happen. So, karon ang city government of Dapitan, Sanglit, we are selling Dapitan as a tourist city, no? Na close kaayo ang among coordination sa atua karong simbahan ko diri. Kay Sanglit first man na siya, dili pud mi mo sugot nga first dayon usara ka buok mo na voyage. So, ako gitabangan through ni Sir Cyril Patangan na siya maghihanas o kaila sa mga tag-iya sa mga dagkong mga kubkuban o mga dagkong mga pampot nga mangisda. Siya gyud ga facilitate kuyog di sa Garjal nga unsa ni ngalan nga in charge pod kuyog sa RIAT, kuyog sa PNP Maritime, kuyog ni Chief Yabo sa PNP Dapitan, kuyog po sa Coast Guard o uban pang line agencies. Maghimo kita og dako-dako nga procession. So there will going to be at least 10 ang mag-una ana ang second St. James. Pagkahuman na ay banda. Then kang Mama Mary, no? Then natay ihatag unya ninyo nga ang saningalan kanang na ang order sa fluvial procession. So 7 o'clock man na we are among computation estimating it to arrive dinhi at 9. Arrival diri sa 9 dinhi na ni sa punto desembarko. So katubong mga dibuto po diri sa Dapitan pag-atang na mo dinha sa punto desembarko. 24. Oh, kanang 24 grabe gid kaayo na ka-busy kaayo nga adlaw dinhi sa ato ang pagpakita sa ato ang reverence ang ato ang pagyukbo kang Senior Santiago ni Mama Mary ug sa ato ang Ginoo. So gikan dayon sa punto idiretso na siya sa simbahan. Diin the usual nga kuana katong pahalok sa relikyas, ano na ang hitabo na until na dayon nga sa sinog. Tungan sa sinog luwa. Pagka alas 3, magsugod na dayon ang grand procession. Pagsugod sa grand procession na to ani, ayaw mong expect nga pipila lang ka mga karo ang muapil, kundi at least 35 ka karo. More pa siya. Ayun lang at least kay ang nasuan good rate 36 man good. Pero naapalay mo appeal. So kung magalit ka nang ang karo po sa Dipolog, dalon din sa cathedral para diri na siya diri na siya adoratory. Sa kuan Kaya diyan, dalo mo na si Michelle pa na ato ni mo Marikay. Katamo na si Mitraja. So na tabo nga mga daw Francia. Na. We should take precaution. Kay na mo malibuto lang nga alam mo kapyot lang na Pagod kayo. Dahil kaya ang lugar na itong biyahean. Yeah, correct. Kanang na actually we are in close coordination sa simbahan. Si ang in charge ani si Langlerma o si Mark Dagpin. So kani sila mauni sila siging gamitin namo then kami lang mo nag-facilitate sa meeting. So ang kuan ani ang mo-appeal kayo sa kuan, ang mo-appeal kayo sa Kinina lang mag-kuan ni Gaon. Sana kami magiging ako naging kuran ng tahon. Ang mo-appeal sa unsa ningalan, mo-appeal sa short biya po kuan. Short biya kuan to siya. Sa security. Ang maka-appeal sa possession katulang magbaton og official ID. Around 150 lang kabuok. Kay dili man po sa fluvial procession. Katong mga diboto nga gustong mo unsa na, maghulat na lang dire. Maghulat na lang unya. Kanang ang hitabo pud ana pag procession gikan na po dito sa gikan diri sa punto. Ang mga kabayo nga daghan po kaayo mag-atang po sa layo-layo na po dahil i-bless na naaman na ikuan. So ato makita yun nga ang katong sa una mabalik na
Mari. First time man nga fluvial position. Medyo doon na lang kay kusyon gamay kay dagat sa bala. Yeah. Kaya may kalsada kayo, mapandol ka, magpakod doon. Kanang banging bugas dagat, ikakibaw mo lang yun, takong problema. Dayon, we have to consider also the panahon ba? Habagat mo na. Habagat, dahil ko yung balon. Mauna na itong sanang magdala ng fluvial position. Una nga, consider na ito ang safety sa mga pasayro. Dahil, ayun, pasakay yung kagibaw mo lang ngayon. Uli pa na yung life vest. Ikaduha, ato yung pangutanpon ang nagdala sa bangka, ang capacity ang bangka. Kanang prangkagyod niya. Prangkagyod kayo usahay na may uban nga, okay na no. Madako kayo sa kalamba na balot. Nalubo na, nakulog ka itong sa Bukawi nga walay balot kay suba man. Sa loob kanila dagat niya. Nga ting habagat pa yun. Gikan sa Dipolog, ting habagat, dako ginang balon at certain times. Kaya inisod na ito, Dres, Dapitan mo, malinaw na kay paburman sa amihan Dre. So, dito Dapit, basta makadlaw, ano kung sa orasan na yung fluvial position? Alas 7 na siya. Mahal pa earlier, ganun, kanang linaw pa dagat. Ano na siya? Kanang everything has been considered already. Kay naama po, in fact, ang atuang Coast Guard, i-present man gid sila o ilahang kaugalingon nga PowerPoint nga presentation. So there are actually two options. So, ang amo ang gipanikamutan, but we are really praying so hard nga madayon gyud niya ang weather gyud. Kay kung dagko ang balod, it will going to be the Coast Guard nga maoy mo decide whether idayon siya o dili. O bisan pag unsa pa ang preparations nga gihimo, kung tan-aw nila nga di gyud pwede because dagkong balod, mo diretso ta sa atong option 2. So ang atong option 2, i-motorcade na gyud siya. So, diretso na din na i-text mo na text, bigay na mo rin na adto na din sa larayan, maghulat ang mga biboto, hasta na ang mga kabayo. Oh. So, mula mo yun, lagi ko nga, dako manigit siya good nga nagkakulunga. Mauna nga, kay sayo man, kana siguro Miss Dapitan, igura ko ana nga, mulit-lit, muulit ko. Kay, di po ta pwedeng dili, dili po ta pwedeng nga di po matulog. Iyasan ko ba rin? Ako'y mansal sa ba? Kaya humala, mga alauna. Dahil bumata na po ng alas 4. Hindi mo pwede katrabaho o patan kulang tagtulog. Kaya most likely, sa puton ta, dahil magkaubag ka. Kaya na bag yung usahay sa una, no? Kaya mag-drive ko, makasala ko sa ako ang likod, kaya di mo atras. Ako ang person po nga na ana nung atras. Pinahalan ang bante pirmi. Atras ako ana, nakasara na yun, kaya kulang ang tulog. Kaduha na ginahitabo. So, mukha na ko daan ang Miss Dapitan, kay 23 mo na siya, pagka 24. Kami man yun maoy, murag from the side, city government, kami man mo'y unsa na. Mulili lagi ko anak. Kumare, hindi mo tulong mare, o di mo piyasa. Tulong ko daan mga credit before. Wag ko yung talaga addaw ko dito tulong para i-reserve na ko God give me a special power ba ito ni? Kaya rapel kay para millennial lang Mr. Dapitan. Pero Paul, kaya bang, if I may, no, ang time difference, manggod, plan A is kato fluvial na possession. Dayon mo decide ang Coast Guard nga dili pwede kay dagkong balod because of the weather condition. So ato ta sa plan B. Pero ang unsa man ang distance, ang time niya ba so padugay pang sugod, no? Then ang mga Maragid yapon kay basta ang queue sa simbahan pag-abot ni Senior Santiago may isang dayon. Then diretso na rin tong mga pahalok inanay. So, all systems go, whatever option A o B. So, mara kaya po na. Kuanay namin, nag-division of labor namin. Katong mga in charge na nagbantay na po sila. So, by the way, na ako ko i-ikuan. Kato, 24 to siya, no? Pagka 25, luwag-luwag na lang ni. Pero ang dili-luwag, ang atuan na po nga kuana na. So, naatay i-compose na to sa Facebook ang kanang
na rerouting, no? Kaya para dili na ato na ipasabot sa ato ang mga fellow Dapitanos nga mahasol man tagamay pero dili ni kanunay, pero kaning kahasol nato mas dako ang bugti nga dili kay ta maglisod o paabot sa ato mga gipapakiter. Na usually ba ang catering kay Dris Dapitan puno naman na malibad naman sa Dipolog ta. Na kaya na to ang kapakaon alas 11:30 mo abot mag-alauna na noon. Alauna alas 2 na smutana. So ato alang sabton kay dili man ni siya kanunay 23 to 25 and since we already witnessed na taas kaayo ang traffic last year, so di ta mo sugot o naabot og San Pedro o more pa gani kay ang agi man sa bridge po, no? So kami adto kay we are waiting for Secretary sa Tourism. Piyesta dakong piyesta sa amuha pero nakapaniud to mi sa airport man gyud. Oh, dahil wa dahil ito niabot. Na, so, sa 25, ang mahitabuan na pagkaalauna, magsugod na ang atong street dancing competition o dirita sa kuan, ang ruta na di na gabalik-balik mo, bulibot na siya, dibangting, padung na dahil dito sa JRMSU. So, naaman tayo mga national figures nga mga bisita, si Councilor Dapitan ay mo pasabot ani. Okay, Konsehal Alimarlo Dapitan, ato ko ng mga national nga bisita sa Kinabayo Festival. Oh. Dahil before anything else, ako sang i-kuan po, ako sang i-announce na adiri ang ato ang mga bisita from the national media. From Philippine Star, Super Balita, People's Journal, o uban pa. Kay sila ang mga pageant kuan kanana ang reporters and media. Basta naa nagaling ning mga pageantry naa gina sila tanan. And they will also allow them please to promote the kuan kanang 2018 Mrs. Tourism International. So part of the kuan activities i-hold na nila sa Manuels, i-hold nila diri. So, we will be visited by beauty typists with their families from all over the world. Okay. Wala, hindi man to. Lahi man to iyaha. Miss Grandma man to. Kani Mrs. So, kung tanong niyo, ato ang mga kababayan, ang resignian, pwede mo. Mrs. Pwede. So, niya sila. Ako ang niya sa lugar ni Sir Alvarlo. Okay, nagkakaroon salamat, no? Ako may itahasan pagpaibalo, kinsa ko yung mga national figure na mo, actually, as part of the legislative body, medyo dili kayo kong privy, nonetheless, sa akong pagkakismoso, kasagap gihapon ko, media ko, no? Kasagap gihapon ko sa mga istorya dito sa executive. And I learned that there is a communication ongoing kay giimbita nato si Presidente Duterte at suggestion of the presidential management staff karong may chingko. So I don't know if that would be possible kay due to the proximity of the SONA and the July 25 event. Nonetheless, an invitation also was sent to the Governor of Ilocos, si Amy Marcos. Ilocos Norte. She will be coming with her entourage, of course, in order to grace the fiesta celebration. So far, these are some of the major figures in the national exposure. Mao siya among gi-expect. But actually, dili privy kay sa I do not have the details of the information. Kay again, I am not part of the executive. Pero nasagap lang ako nito sa ako ang chismosusan. Okay, sige, board member Boy, anything else? Moral advice ng gamay laban ng taga Dipolog o pamisahay. Dali ang buntag, sugod na puot, traffic. So ako, di Kapihan, murag di Kapihan High School, sige ito pamisahay din yung lugar. Pero mo din ang problem ang maghuot ang traffic. Muna may mo sa'yo,
magkakaon mo sa oras, alam di pa. So, Dapitan kay maabtan ka. Ibu diri ka migda, diri na ka. Abtan ka alas 11 na tunay na nawat na. Igo yun. Di tayo minumpulihaton, pero yung pahapin na palit-palit. At least makakaon naman ka, no problem. Ayun. Dili ko sa nato ang natong na-view ko lang Mrs. Melita Sevilla from Vietnam. Oo, napoy, namina na nagtisa ko ron. Happy viewing, happy viewing. And Melita Jurado of Chicago and Melita Happy Sevilla viewing. of Vietnam and kato si Mr. Dalmat. Yeah, good morning sa Engineer Nico. Ay, ato yung great si board member Patrick Jing Chan o si board member Annabel Halosos, no? Sila ito Taga-Dapitan na sila. sa Chicago. O sa Taga-Dapitan California. dito na sila. Bye. Hi! Bye. Patol pa niya. So, tawagan na to karon Apple, ang mga sakop sa XB Si Jensen. Apple, wala pa si Apple, balikan, interesado ka ito, Mrs. Mrs. Ano ba? This word? Ikuha rin eh? Okay, kinala sila ka. So, Good morning. mga tama sila pa niya. Sige. Dali. Apple, will you please do the honors? Akin sa kayo, introduce palihog. Actually, to talk about the Mrs. Tourism International will be the CEO of Best Magazine, Mr. Richard Hinola. He is a pure Dapitanon who also made waves in Dapitan. Hinola. Sir, is this your second time around here sa Kapihan last year? Hindi wala ka sa Wala. Last year. I see Waves to. Okay. Oh, Waves also. Oh, and also, so si Richard ang mo explain and mo storya about sa Mrs. Tourism International Pageant, which will be held here in Dapitan come October. And naapod tayo mga bisita nga maogi mo judge sa ato ang National Invitational Hip Hop Dancing Competition from the Philippine All-Stars, Matt Padilla and AC Lalata. Okay. Please, gentlemen, ladies and gentlemen, lingkod po dito. Dahil from the XB Jensen, daghan ni sila, pero duhara po yato ang gikuha. Ang mga pogito dito, si Michael Ver Acharon and GP Banto. XB Jensen. And I just want to mention that the four of them are world champions sa street hip-hop competition. Sa States, sila ni AC and Matt, and also sa Zurich, Switzerland, ang XB. Okay, so, yun na. Si Mr. Henry, please, about Richard, Richard, yes, about Mrs. Dapitan. Mrs. International. Mrs. International. Hello, mayong buntag sa inyong tanan, mga is this a TV show, no? A radio show? Live streaming. It can be seen all over the world. Okay, good morning to everyone. I'm Richard Diniola. I'm promoting Mrs. Tourism pageant here in Dapitan this coming October. So, we're inviting around 30 countries to compete for the title of Mrs. Tourism Pageant, Globe, Earth, World, Universe, International. So we have 5 titles at stake. So, muna na ako din to promote at the same time coordinating everything for the coming pageant this coming October here in Dapitan City. So, first time yun gagawin dito na maglalaban-laban iba-ibang nasod all worldwide. And then, andito din yung mga kasama ko from the media. I have some friends here from Philippine Star, si Celso Caparas and Tempo, si Mel Caparas, and I have Noli Berioso, one of the #1 pageant blogger in Manila. So we're going to attend tomorrow night for the Miss Dapitan Grand Coronation sa Dapitan Sports Complex. Okay, Mr. Henry, please. Aside from the title for the winner, any prize, cash for that matter, or
trip to Hong Kong, trip to Switzerland, house unlock. Well, actually, we're going to give cash prizes at the same time. Meron din siyang trip abroad. Oh. So, daghan ka interesado nga mo join ana. No, Is it a meron na siya. franchise? Is it a franchise No, project? the owner of that pageant is from Manila. So, Philippines ang nag-shoulder yun. Kaya ato man na siya nga event yun. Kaya ang organizer is from Philippines. So, we're inviting different countries na mag-represent for the competition, for the pageant. So, it is an international competition, beauty pageant competition to be held here in Dapitan City come October, and with lots of prizes, no? Aside from the title itself. This competition is for married women. Yeah, for married women only, legally married. No, it's depende. Pwedeng married, pwedeng single, or pwedeng Divorcee. divorced. Yes. Okay. Yeah. So, and it's gonna be held here in Dapitan City come October. Yes. And as of press time, as of now, do you have any participants already who have registered for this said competition? Actually, the confirmed countries is almost, actually, ang promise ko kay Ma'am Apple is 30, pero murag mudaghan man kay More than mga 30. pin. That's exciting. Kaso lang, depende pa na ng mga Apple kay mo. Abot man doon itong national director from Manila. So, bahala na lang sila ng storya. Kaya naman kay mga pin, yung countries yun. Okay, so it's a big event, no? Ang hosting, there's Dapitan. Ang accommodation, Apple, how about it? Ang mga nitty-gritty details. Well, actually, our official residence will be Takak Beach Resort. And then the city of Dapitan, especially the tourism office, will handle some activities like pre-pageant, talents night, swimmer competition, and other activities pa like charity day. So dito give talaga sa Dapitan City. So exclusively the pageant is Dapitan City for Mrs. Tourism Pageant. So, will the participant pay any single penny for that matter? Transportation, the wardrobe, everything else? Well, actually, all the candidates who will represent each country will spend further expenses. So, even yung mga bookings dito na like, for example, na uban mo dala sa ilang mga asawa, sa ilang mga anak, ilan na kuan responsibility. So, bali, dapat may sponsor ang participant. Well, ang alam ko, Host country? yung host country kasi yung tourism office nila, yun yung The reason why I really want to do the pageant here in Dapitan because I really want to bring Dapitan City to the world. Kasi we have a lot to offer like the kak na lang, even our mga kuan. So, layan ko nga makita din siya, na makita and ma-appreciate sa ibang kalibutan din. Yeah, Mr. Henry, Mr. Richard, I took you sometime. Sorry. Mr. Richard, kapalutan nga si the new tourism secretary nga si Puyatya. Dili siya kayo hiyang sa beauty pageants, no? In fact, libalibad siya bahin sa nga dili involved na po sa Pilipinas ang Miss Universe. And this competition, okay lang ba sa Department of Tourism sa Manila? Well, ang alam ko tie up siya with the DOH kasi ang advantage naman ng pageant na to is the Department of Tourism kay married women man siya. So, nakakay buying power ba ang mga candidate at the same time, they can do the accommodation and promote the tourism talaga. So, walang problema. Pero nakatayap siya sa DOT. Okay, Apple, hosting, accommodation, and security of the participants kay mga international naman from other countries. Layo pa tong October. We've already handled a lot of international events here in Dapitan and pretty sure maayo man ang ato ang kapulisan, kwento ko sa kapulisan dinhi. In fact, ang ato ang PNP nakadawat mo itong award as one of the best PNP for operations ang Dapitan. So, for sure na-address si Councilor Alimardo Dagpin, mao ni siya mo kuan pod mo tabang when it comes to security. O niya nakalamay lang gud ani Mrs. Tourism pageant kay
dili kayo mo gastong dako ang dapitan. Okay. Dili mo gastong dako ang dapitan. So, muhatag manggali taog ka ng accommodation, dili pud tanan from dapitan. Sa gubang pod ang room guardial. So, it's going to be sponsorship. So, ang sa dapitan, i-insure lang sa dapitan ang mo provide og venue, mo provide sa stage, provide sa sound system. So, as far as prices are concerned, ilahan na sa mga organizers. So, mauna na nga, pag-ingon ni Richard, gikuha na dayon, kanang ato ng gidawat, kay dili man kita may magsagubang. So, this is not a problem with the Department of Tourism because si Secretary Puyat karon dili man siya ganahan atong Miss Universe kay ato man tanan, dako man kaayo o gasto. So kaning dili man sharing man ang kanang expenses. So it's okay. Anything that can promote the country, can promote the city, it will going to be okay for as long as ang atong expenses dili na kaayo dako. Okay, question coming from the panel. Konsyal Alimario Dagpin, please. You mentioned Maring Apple about the preparation. I consider this event will require a very tall order from all the stakeholders, particularly ang mga city officials. Well, if this really to happen, and I know and confident that this will really happen, a wide coordination shall be had, especially with the security forces. Ang atong mga PNP, probably we will be involved in the region because this is what happened? Okay, kaya lang microphone. Okay. Yata lang microphone, please. Thank you. Hello, I guess. Ay, sa cellphone na. Sa cellphone na siya. Ay, nag-cellphone. Okay, sige. Hello, okay. Okay. Kasi atin ako. Hello, mic test. Hello, mic test. Okay. Patayon ko. Since this is an international event, the preparation would require participation of the regional PNP office, I think, and as well as with the armed forces of the Philippines. So this will require a large number of security to be mobilized, especially in order to secure the area. So again, once the order is released that indeed this will going to push through, then we will start with the coordination. Probably we will be on board, especially when it comes to security preparation. Okay, thank you so much. Now, before we proceed, ato pong patingugon ng taga XB Jensen. Okay, Edgar, answer mo question sa XB Jensen, please. Para kung siya mo yung ato mo sila patingugon. Ato mo talang kumusta naman mo sa may latest mga gigs ninyo karon Philippine All-Stars sa XB Jensen by this time. Hello po sa mga taga Jensen dyan. Your name, please. And where ako po si Michael, isa sa pinaka-gwapo sa XB Jensen. Pinakagwapo daw. Pinaka-gwapo po. Taga saan? Taga Manila na ako karon. Tagalog ka pala. Tagalog pala ka, parin pala ka. Patay. Mamaya po. Abangan niyo po kami. Nandiyan po kami sa gym. Magaling po ang All-Star. Mamaya po, samahan niyo po kami. Sobrang daming dancers po. Masaya to and exciting. And 20 groups. 20 groups. Mamaya, magja-judge po kami kasama ang idol namin na Philippine All-Star. Sasayaw din po kami, XB Jensen, at abangan niyo po yung Philippine All-Star. Magaling po sila. Bata pa lang kami, idol na namin sila. Okay, Philippine All-Star. sa XB, no? Asa nagsugod ang XB? Actually sir, nagsugod ang XB. Ibuo mo ko dyan sa among leader na kuya niya, pero pinsan sa nako kay pinsan ng week. So, gibuo niya ang grupo kay kuan siya sa mga kabataan nga kanang wala kay eskwela ba. Gusto niya malayo sa bisyo. So, actually dati 22 members mi hantod sa nigamay na lang kung nagsugod big showtime, sa limit showtime, 30 na lang mi kabuok. So, nabilin ditong mga Luwagitan na mananayaw sa Jensen. Okay. Okay, yes.
How about the Philippine All-Stars? We have with us pretty lady and a handsome gentleman. Welcome to Kapihan sa Dipolog. Will you please introduce yourself? From where are you? Hi, I'm AC Lalata. I'm from Makati City, Manila. Hello. Hello, I'm Matt Padilla. I'm also from Makati, but I'm originally from Laguna, which is also in the metro, also almost in the metro. And we represent the Filipino All-Stars. But right now we're focusing now on our own brand, which is Matt and AC. So there, we've been here in Dapitan for several times already. This is our 4th time, I think. We started in 2010, of course, with the help of Miss Apple. And Miss Apple, thanks for bringing us here again. And we've been judging and helping improve the hip-hop dance event yearly here in Kinabayo Festival. And we're very thankful for the opportunity and for always giving us warm welcome whenever we're here in Dapitan. Okay, aside from judging here in Dapitan City, do you conduct any workshop for aspiring dancers? Locally? Yes, locally. Free workshop? Yes, last time it was free. Like, parang several times it's always free. It's care of the city tourism. And then, and we're also grateful and blessed to see how the dancers here improve yearly. So it's really, I think for us it's an accomplishment. Like for me as a teacher also, it's an accomplishment to see everyone grow. And then for this year naman, later, we're so excited to see because there are a lot of groups who joined. There are actually 20 groups. So we're actually really excited and blown to see them perform later. And then we want to invite everyone to watch the dance competition later, 7 p.m. at the Cultural Sports Center. Yeah, to be complete. So yes, watch out for our performances with the Dapitan's dance crew. So yes. We're performing also with for the opening with XP Jensen. XP? Yeah. Your question, please. Follow-up question lang. What will be the chances of these locals to level up after this competition? Is there any chances na magiging katulad mo sila to inspire more? To entice them to Of course, yes po. Kasi we also started parang like them then. We dreamt of dancing on a bigger stage and pursuing our dreams, our passion. So sa larangan naman po ng kahit ano na gusto natin, we have the chance to level up and improve. It's just gonna depend on us and kung paano natin yun talagang i-make our dreams to a reality. So with them naman sa mga dancers po dito sa nakita namin, so much improvement every year. Since every year lang kami nakapunta, pero feeling ko naman everyday nag-i-improve po sila dito. Since you were here in 2010, that was our first time. 2010, meron ba tayong mga locals na nag-level up na? Yes po, but that was our first time lang po, nung 2010. Pero nung nakita po namin, nung year na yun, on the way na sila to improve eh. So, after 8 years, 2008. Yes po, parang I remember like we judge these groups, parang some groups, tapos nakita namin sa Manila, nag-compete sila sa Manila. Katong Pagadian. Pagadian, Dipolog, marami, like Vice. Basta from Zamboanga, basta yung mga nag-compete dito sa Kinabayo, sobrang pumunta sila dun sa Manila just to compete then with the locals. So, yun po. Ganun na sila kalakas ngayon. Okay, thank you very much. Okay, thank you so much. You made yourself famous, through dance. How do you inspire other mga kabataan ngayon like you
Because it's difficult to handle fame and fortune. If you do not know how to handle it, magiging laos kayo, and then you don't have any savings, you don't have any investments, so later on in life, wala talaga, di ba? So maraming mga kaso na ganyan, di ba? Through personal experiences, we have heard it we have seen it in the TV, like yung mga actresses, famous actresses. In your part, how do you handle fame and fortune na para pagdating ninyo sa twilight years, you have also your investments to lean on? As long as we know how to respect people, and of course, we make sure that we're surrounded by great people. Of course, our parents, especially the mama. Yes. The mama. They always remind us to be grounded all the time and be humble. Feet firmly on the ground. Yes. So kapag kunwari lumaki yung ulo namin, ay, palayas yan. Parang halos lahat naman po na pinapalaki, like, a traditional family, Filipino family, ganun din po talaga nagsistart din. So like, for us naman, sa amin na rin yun. Kung paano namin tatanggapin yung responsibility na yun. Pros and cons din po eh. So, yun po. Okay. So, walang drugs ha? Walang drugs. Okay. Clean talaga ang personality. Yes? For me, hindi siya. Sa amin lang, isa lang talaga yung maging humble lang talaga. Yung alam mo yung, hindi mo iisipin yung fame, hindi mo iisipin na sikat ka, hindi mo iisipin na sikat ka sa ibang lugar. Tsaka yung mga kita, mag-ipon, invest, kahit wala naman akong ipon, meron naman po. Tsaka huwag lang kalimutan si Lord talaga ang pinakauna nating unahin sa lahat-lahat. Yun lang po sa amin. Thank you. Okay, very well said. Another one. Yeah, you. And then ito siya. Sinabi na niya lahat. Wala ka na ikapuno. You don't have anything to add. Okay, wala talaga ha? Wala na. Okay. Konsihal Ruben Ligorio, please. In connection with the question of Miss Edith, she said, wala man drugs. I had a friend, a client somewhere in Manila, na sabi nila, in matters like that dancing, intense yung effort, yung kailangan talaga sa para maging hyperactive. Admittedly or not admittedly, hindi tayo mag-drugs. Parang ma-enhance yung power nyo. Kasi yung mga performers, alam naman natin yung mga performers, especially yung mga rappers, yung mga singers, mga rappers. Tulad ko sa noon. Really? Saan yun? Arita ko siya. Sino sa inyo? Okay, sige. Jokingly aside, yes. Actually ma'am, pag mga ganyan, wala namang talaga halong drugs or ano. Depende sa kasi para kagaya sa amin, pag may competition kami ibang bansa, so we train talaga for almost how many months. So every morning yan, kahit may trabaho kami sa showtime, gumigising kami madaling araw, tapos jogging, tapos sa lahat ng push up, tapos natin kumbaga pag andun ka na kasi sa stage, parang hindi mo na pipigilan yung sarili mo, yung kumbaga adrenaline mo. Kasi kumbaga pag sumali ka ng competition, yung syempre pag galing probinsya kagaya sa amin, kumbaga pag nasa stage ka na, kumbaga gusto mong ang tawag ko na gusto mong ibigay lahat, tapos parang ka na manalo talaga kasi yung hirap na pinagdaanan. Kaya parang yun na yung nagbibigay ng parang lakas ng loob at saka tumataas yung adrenaline namin. Tsaka yung extra juice. All natural. Okay, so no drugs, drugs. Stay away from drugs. Wala po talaga. Okay, so that's good, It's good to hear. Okay, yes, Matt? Do you have anything to add? Wala. Same lang din naman po. We basically get our energy sa po namin, sa passion din po namin sa pagsasayaw. Doon lang po talaga. And we also keep that strong faith kay God na tulungan kami na magawa namin fully
if not 100-200% yung pagsayaw namin, lalo na pag magko-compete po kami. I'm very sorry to ask that earlier because I have read the history of singers who died for some Michael Jackson, yung mga singers, Whitney, marami na, especially yung idol ko. We talk drugs because they need it very badly to enhance yung performance. Sa atin, galing sa probinsya, I am not saying that you did it, no? Pero sa mga probinsya ng sabi nila, you are competing sa mga national artists. And then, yung kaba, yung kailangan may enhancement daw. I hope you did not take it, no? May enhancement drug. Hindi naman trabaho, hindi yun dangerous drug, pero bawal rin sa Olympic, enhancement yun eh. Hindi ka nag-check. Wala. Okay. Marunong ba kayong lumingon sa inyong pinanggalingan? Ha? With all your kanang famous na ko mo, dahil na mo yung mga kwarta, you look back sa inyong pinanggalingan? Yes, of course. Oh, yes. Kapag hindi rin po namin masyadong inisip na nasa taas na kami, tapos ganon. Pero we always keep level-headed po. So we're always thankful kung nasan po kami ngayon. Kasi hindi po kami makakarating doon kung wala kaming pinagsimulan. Okay. So that's good, no? Being humble. Okay, thank you. Edgar, your question, please. My last question. Along with this center stage, limelight, being famous, di ba nalimutan yung education, which is the most important part of it? Hindi naman kayo palaging indun, ba? So ano ba, graduate na ba kayo? Or yung iba, nag-aaral pa ba? Tuloy pa ba yung pag-aaral niya? Or still active in obtaining education? Before I pursue dance as a profession, I graduated from Assumption College with a degree in management, business management. So I finished that, and then I also took a job for 3 years, 3 straight years, and then dance at the same time, professionally. So it's just a matter of time management po, and discipline, and then how I want, to make my dreams come true. Yun lang po. Same, nag-graduate na rin po ako. Okay. Yun. Sa amin, iba naman. Kasi nanalo kami sa Showtime 2010, tapos nag-stop kami. English kasi English kasi ito. Nag-stop kami, nag-decision kami na mag-stop na, tapos mag-work na sa Showtime. Tapos yung mga kapatid namin, yung pinag-aaral namin. So inuna namin sila dahil kami yung may trabaho, tsaka sila yung wala. So mas inuna namin sila na makapag-aral. Ngayon, graduate na yung ate ko, education po, tsaka may trabaho na po siya, tsaka mag-board exam na po siya sa September. How about you? Do you still have a plan to continue your education? Kasi ganito yan. I ask this question because the more you entice young to be famous in your field of dancing, it is much more when you entice them that they will know that you are graduates from all courses. Diba? Mas maganda yun, diba? And hindi naman tayo, you will not stay that young, no, in the years to come. Ngayon po, nagpaplano po kami na mag-aral ulit, tsaka mag-ipon muna, tapos after nun, tsaka kami mag-aral. Pero pwede lang namin pagsabayin, so wala lang talagang oras. Role model kayo doon sa mga... Thank you for that question. Sa Mrs. Universe na to, international. So, unsay nakahatag din yung event nga with all the pageant na Miss World, na Miss Philippines, Miss International. Why Mrs.? Because we're giving big chances to other entity like di ba usually puro pag Miss puro single lang, so bigyan naman natin ng voice ang mga may asawa, because mother who cares naman yung objective ng pageant, the mother who cares for the world.
So this is very, very, in time for others na it doesn't mean na if you're married, wala ka ng chance. So you still have the chance to show your worth and dapat meron pa rin yung pag-asa na maging may asin pa rin. So, and then the main objective of the pageant naman is for tourism purposes also. Okay. Question coming from Konsehal Ruben Ligo. So much question. Sa atong guest panelist na to nga si Konsehal Alimarlo Dapitan. So much questions about beauty, no? I have a question to my companion. Pare, almost every year pag-piece of the problema talaga yung traffic diyan sa every time may ang komentaryo, maraming mga pagkain, mga masarap na pagkain sa Dapitan, maraming tao, gano'n. Pero ang problema, bakit? Pero hindi dumating doon kasi naka-traffic kami doon sa gano'n. Parang na hindi sa mga taga sa atin. Kaya nga sumikap ang tao, paano ba yun pare? Almost every year, yun ang perennial problem. Wala ba tayong solution dyan pare? Ang sabi na din ang nakabigay ng problema din, yung motocross. At saka, parang wala tayong katapusan yung problema natin sa traffic Yun naman ang talagang problema. Aside from that, successful, maganda, masarap, magpagkain, all ang service natin, very successful. Maliban na yan sa traffic yan. Paano ba natin mas tumanin? Well, thank you for asking that question. Actually, Dapitan City has been known for its warm accommodations, hospitality, and that's why a lot of visitors, once they experience the Dapitan hospitality, they always long to come back. And same is happening to our guests here at the Expediensan and the Philippine All-Star. So, muna siya, it has been the brand of Dapitan City. We're known for hospitality and warm-hearted people. But again, much as we would like, the problem that we encounter during big events, especially Fiesta celebration, is the heavy traffic congestion. And we have already identified, na-identify na kung asa ang root cause, which is the main bridge, because the population area of the Dapitan City is literally an island, and it's connected to the mainland through a bridge. It's a two-lane bridge lang. And with the volume of traffic coming all together, medyo magka-problema tadiha. That's why we were proposing ever since, even before the 2011 incident, Balarong Pambansa, we already have proposed for the construction of additional road. Nevertheless, that proposal was opposed by no less than the regional director of the DPWH on the ground that the big events are not happening daily, on a daily basis. And that's why the construction of additional bridge may not be that cost efficient. So that was almost 10 years ago. So I think with evolution of events, finally, as of this time, we're contemplating, hopefully, to construct a new bridge in order to help solve the problem. Especially kay nag-involve na itong mga events, nakadaghan na po na itong mga bisita, dumudoon rin sa Dapitan, and it's always that heavy traffic congestion during big events had always been the perennial problem of the city. So we're getting a positive commitment from the national government. Hopefully, they will start the construction by 2019 or so. Excuse me, pare. Is it not yung kasala yan? National Highway na patong Tagilon? Yeah, so if it is National Highway, so it is the responsibility of the DPWH to construct another road, another bridge. It's expansion problem. Mga streets natin. Exactly. It's a national highway connected by a bridge. And that's why we were proposing this
idea, the plan of constructing a new bridge to the DPWH, but parallel bridge, but that was opposed 10 years ago. So again, we are reviving now the request, in as much as we are seeing a fast development in terms of tourism arrivals and kaning nagkadaghan po ng mga dagkong events. What member po Pero, kung man usog gyapon ang sulog sa Dipolog, meaning, pag suda na, nasa dire sa ruta pa doon sa Rio Simbahan, at magawas sa Boulevard, gawas ito sa City Hall. Yes. On our local initiative, we designed a scheme, a traffic scheme, a rerouting of the usual route, vehicular traffic route. And we have adopted an ordinance for that. So there will be some streets that will be closed to traffic in order to give way for a one-way traffic. It could either serve as entrance or exit exclusively. So in order to avoid counterflowing of vehicular traffic, which will eventually add to traffic congestion. Hello pare, ito na itong closure, i-approve na sa Hello pare, may last Monday. Last Monday. Itong rerouting, approve na sa last Monday nila session. Monday session. Wala na, diretso na. Wala may wala na nag-refer sa committee due to the urgency of the So for that, we would thank the Sangguniang Panlalawigan for that cooperation. In addition sa observation, pare, yung sabi na ba, ang maganda ang Dapitan. Pagdating doon, welcome Dapitan. Pag mga few meters, no entry. Pag sa dito, this way, ganun. Kaya nga, I am raising this. Kasi, frankly, daghan na kayo, marami ng mga events sa Dapitan, kailangan talagang i-update natin ang traffic. Because if this will not be resolved, yun talaga, whatever success na itong ma-attend dito sa fiesta, may masama tayong komentaryo, yung traffic talaga. Yun ang problema. Ako si acknowledge Sir Eman from PIA. Good morning and welcome to Kapihan sa Dipolog, Eman. Okay, Kunsel, there was a rerouting being implemented during the opening of the festival. That was the rerouting. We have adopted another rerouting schedule, which will be effective on the 10 o'clock of July 23 and then up 12 midnight of July 25. So there will be many streets now involved that were closed to vehicular traffic in order to give way for one-way traffic, and there are also areas where parking is regulated or prohibited. Okay, so expected it's not the rerouting that was implemented upon the opening of the festival. It might be totally different because so far the ordinance that we passed is or will be effective on July 23 at 10 o'clock in the morning to July 25 at 12 midnight. Wala na kabalakan sa mistahay kaya approve na sa province ang rerouting sa city and then Okay, sponsor the from PIA, please. Okay, kung nakita nga ang concentration sa preparasyon naka-confine lang between Dipolog and Dapitan. Since nag-escort man og buhat ng traffic o panahon sa pizza 24 or Red 5 nga mabot og San Pedro. Di po siguro nito kalimutan nga kanang dalana agianan po sa mga biyahe padulong Usamis, Iligan, Cagayan. So pwede po siguro itong padalag advisory sa Dipolog para po ma-alert ang mga magbihian ng dalana kay para dili po sa madaot ang transaksyon dito Dapita o baka pinita sa ruta baya po lang po sa may. Murag dili naman sa bridge Dapit. Actually during the sessions we had advised the traffic unit to disseminate the widest information that
on 23 to 25, there would be an extraordinary volume of vehicular traffic coming in and out of Dapitan City. And that's why a notice will be posted or directing the vehicular traffic who has no purpose of coming to Dapitan. Instead, they will be proceeding to Dipolog to advise them to take the Pinyan Polanco route to Dipolog or the Ilaya Isis Polanco Dipolog route instead. So, para dili na kayo sila malangan sa ilahan pag... By the way, Cons, is July 25 a holiday here in Dapitan City? Yes, officially, we received a confirmation last week from Malacanang that July 25 is a special non-working holiday. So, Dapitan is holiday, Hindi ka pamista. Di man holiday. So, minus ka yung traffic di man holiday si Paul, Dapitan naman. Illegal? Dito naman gutugod, ayun man sa gusto sa rotunda dito. Dagan ka pumamista, Pons. Dipolog pa mo. Ang talang bisita, di man Dapitan. Dipolog. Kung pista naman Dipolog, di na mag-ibita sa Dapitan. Di man morang po na yung pagklimahal ang nagbispiras ang pista. The way around. We'll leave at that. Correct. Yun na yung Actually, okay mo po taon sa geographical location sa Dapitan. Na-Islam yan eh. Na-Islam kita. Una unless kung nailain tulay, pag human sa pista, saan unahin po ng gamit sa usa ka tulay? Mabay na. Total, magpamistar ka, magkakaw naman puta. Mapas mo? Lai suggestion, pre. Pre, Remarlo. Lai suggestion na kung text din nga. Ano man ikulog mo hangyo at Dapitan, mag-provise mo ka ng rat bitang kuwayan? Dito, this is not a joke. It is to ace traffic. Naway ka lang mong ba? Karang gakit. Ito ka ng gakit sa amo sa inyo. Milog kawayan. Ako kaya na. Bisa ba mga gatos mo sa hindi ko maunsa. Hindi mo naman, ako kaya na pre. Kawayan. Muna'y kwapo kayo nga baha-baha. Hindi sa lista ko. Ako tayo you buy this idea. I don't buy your idea. Commercial, please. Before ang commercial ni Edgar, no? Ako'y pangutana, hilig ko po ng Kapihan. So, alam sa... dala sa kaedad na ko sa XB and the All-Star, no? Usaon ninyo pag-invite or atong encourage ang mga young ones na nag-idolize sa inyong grupo, young ones. Daghan mo sila, no? Nag-idolize... sa ones. I'm spelling sa ones. YS. Yung sa news na ma-inspire, no? Ma-inspire sila na kailangan mga grupo sa kabataan na nagsunod ninyo and then nagsunod nyo unsaon nyo sa pag-inggan nyo, no? Pa-encourage nga to continue sa inyo ang gihimo nga hunos, no? So umabot ng mga adlaw mahulupos lang na sa dakong tilon sa television. And ibalik na to after sa tong break. First question addressed to Philippine All-Star and then to XB Jinsan. You will answer the question after the commercial break. Second question to Paul Maria Agulo. With all the excitement, the festivities na i-hold there sa Dapitan City, do you expect a return of investment being the tourism capital here in Zamboanga del Norte? You will answer that after the commercial break. Edgar, go ahead please. Okay, thank you very much. A question from the young ones to the young ones. Thank you very much. Ako, pasalamatan ng ating mga sponsors. Nga sa kanunay ng pamilya sa itong paliguban sa tulungan ng Kapihan sa Dipolog. Ating salamatan ng atong radio ng nationwide RMN Dipolog and 94.1 IFM of 981 DXDR AM. Mamoy nagdala itong tingog simultaneous broadcast. Karong adlaw atong Kapihan sa Dipolog. We are seen worldwide through our streaming through RMN Dipolog sa atong live streaming www.rmndipolog.weebly.com. Sa ato ng mga live streamers, good morning, good day, good afternoon, dito kanan. Doon na tayo mga live streamers na itong i-greet kikiri niya. Samtang nagdagan na itong Kapihan sa Dipolog. Dugan na itong kasalamatan ng mga sponsors sa atong tulungan Kapihan sa Dipolog. Ang atong Vice Governor sa Lalawigan sa Zamboanga del Norte.
o presiding officers sa Sangguniang Palaluigan, Honorable Vice Governor Atty. Senyor Angeles. Ato sang pasalamat sa ato nga labor attaché sa Kuala Lumpur, Malaysia, ang Mr. Henry Pichanero. Si Municipal Mayor sa Lungsod Sarua, Zamboanga del Norte, si Atty. John Hendrik Waliser. And J&P Fruit Nursery Lumberyard, doon na sa sila'y Binasa Branch, doon na sa sila'y Galas Branch, Dipolog City. Pinagi ni Mr. Anisis for Perio Nisisanyo. And Generous Marketing, alam namang sa spare parts ay Isuzu, Mazda, Hyundai, Suzuki, Gubanta. Sa Quezon Avenue, Dipolog City, matawag sa telephone number 212-1148. Si ato pagtimbaya kang Mrs. Milagros Agustin, atong live streamer from Chicago, Illinois, USA. Atong live streamer sa Oma County, Northern Ireland, Roger William and Jennifer King. Og live sponsor nato mga 2nd District Congresswoman sa House of Representatives representing Zamboanga del Norte 2nd District, si Congresswoman Bruna Labad-Labad. Ang National Grid Corporation of the Philippines, care of Ma'am Beth Ladaga, ang Regional Corporate Public Affairs Communication, and advanced sa Iligan City. Atong salamatan sa ang atong Municipal Mayor sa Lungsod Chipolangco, si Honorable Mayor Ivan Hopboy Olrich, kauban si ang Vice Mayor, si Vice Mayor Alfredo Baitic. Atong salamatan ang Pet Restaurant sa Lower Erasan, Rua, Zamboanga del Norte, pinagi ni Engineer Gilbert Cruz. Ang Shrine City Food Terminal, pinagi na ni Ma'am Susan Empinado, ang atong Livelihood City in charge sa Livelihood Center sa Shrine City Food Terminal. Alang sa lamian na tilawan ng kasaba chips o kasaba pulido puto, ang atong Shrine City Food Terminal. Atong salamat sa atong Police Chief sa Dipolog City, Police Superintendent Darwin Rafael. Alam na sa bagong traveling sa Kapihan sa Dipolog. Ang atong legal counsel sa Kapihan sa Dipolog, si Atty. Cosincio Chris Palpagan Jr. Nakanunay na punto sa Kapihan sa Dipolog. Ang atong official venue sa Dipolog City, ang Sunburst Fried Chicken, Hotel Camila 1, Dipolog City. Pinagi na ni Manager Gold Fabregas o mga personahe sa Hotel Camila 1. E masab ang Fresh Off the Bags Boutique sa Luyo sa City Hall Dipolog. Alang sa mga imported niya mga bags, clothes, perfume, sapatos, iban pa sa makatulunan ng presyo. Fresh Off the Bags Boutique. Ang Sanahian Wellness and Wealth Food Supplement. Pinagi ni Miss April Gilango and Miss Rochelle Gagnon. Adol sa Barangay Staka Hall, Laila Street, Dipolog City. Og ni Branch Manager na si Reyes Paloma. Happy viewing sa nato ni Ma'am Vicky Caballero o Kids and Samantha o James Caballero sa Ontario, Canada. Live streamer nato ni si Lady Arita Pahinti tumong sa Brampton, Ontario, Canada. Live streamer. O tagadakbayan sa Dapitan ni ato karon muli ko ito Sir Vicente Tianzon. Maghingala na po ito kisisigi absent sa Kapihan. O niya, mamistahay, no? So Mr. Vicente Tianzon sa New Jersey, USA. Nga sa kanunay nag-monitor sa Kapihan sa Dipolog. Pipila naman sa mga live streamers nga kanunay nagsunod sa Kapihan sa Dipolog. Ganina, ginanda na ni Paul ang uban na itong mga live streamers nga kapag karoon nag-monitor sa Kapihan sa Dipolog. Dugan nagpalis itong tumanong Kapihan sa Dipolog noong AN Seafoods House dito sa Dakbayan sa Dipolog. Kung hindi ka o ganyan na Seafoods House dito sa Dakbayan sa Dipolog, ang AN Seafoods House sa Barangay Bara, Dipolog City, pinagi ni Tony Clyde Naong. Eh masab, di pa rin kita sa may kabubuton sa Pipix Lodge and Pipix Pension House sa Dalang Katipunan, Corner General Luna, Dipolog City. Dipolog Pension House in Dipolog City. Pipix Pension House and Pipix Lodge. Di pa rin sa kita ni Tato na Undersecretary o Assistant Secretary taga Dipolog sa NAPSI, National Anti-Poverty Commission. Pinaagi na ni Atty. Yusik, Atty. Rosilier Matoy Barinaga. O gabaw sa tanan, di pala kita sa may kabuluton sa Gloria di Dapitan. Ang Gloria di Dapitan, you enjoy with the whole family, you dine, you'll be entertained. Bring the whole family, friends, and everybody sa Gloria di Dapitan. Sulod sa Gloria di Dapitan, ang theme park, nagdab as the Disneyland of Visayas and Mindanao, ang Fantasyland. With the child hour you sa Fantasyland. Tawag na sa ilang world-class presentation o sa ilang na fireworks display. Okay naman sa kung niya kasilakbayan sa Dapitan sa hamakal mo panahon na ang dapit alang sa lamian ng seafoods mo ang inato ilang restaurant dito sa Dapitan, Aquamarine Park or Dampa. Kinitanan di palaya ginumala ni kami 1st District Congressman Romeo Ronong Alsos. Mga ito ang pipila ka mga sponsors na nagpalayo sa ating Kapihan sa Dipolog, dapati sa duwa ka mga sidianan sa RMN Dipolog. Pinagi na sa 981 AM o 94.1 IFM.
balik nila alang sa pagtunghag sa mga pangutanang gipa umong. Okay, it's about time, no, nga mga anak, atong pangutana nga ipaong before the commercial break. First, katong to ang how do you encourage, no, youngsters like you to follow your footsteps, no, nga mapopular po someday. Para sa ako, ma'am, kay kami nagsugod po sa mga competition. So, dili man yun always na pag-apil tag competition, perminti kita madaog. Yes. So, ay mga frustrations. Wagi man kita mga inana, daog pildi. So, ang akong maano lang, dili lang gid sila muundang sa ilang passion o sa ilang pangarap, pagpangandoy nga matupad ilang mga dreams sa ilang life. O, siyempre, ang pinaka-importante nito always pray kay God. Tapos, kung kuan ko hugot sila ng inspirasyon kung unsay makakuan sa ila. Para sa mua, sa experience sa una, kumbaga ang among inspirasyon jud maong gusto kay na mga makakumpit sa national dati sa ibang bansa. So, ang inspirasyon na mo, Tagalog na ako, parang sabta nila. Ang inspirasyon talaga namin dati, yung Philippine All-Star talaga, ma'am. Walang biro yan, ma'am. Sila talaga idol. Sila talaga. Simula dati pa. So, meron kami mga sayaw din dati na, kumbaga, parang inaano namin sa kanila, kumukuha kami ng inspirasyon. Pero katagalan kasi niya, hindi mo pwedeng, kumbaga, dapat gagawa ka ng sarili mong style, or style na kung saan talaga kayo signature dance talaga. So siguro para sa akin hindi titigil sa pangarap kasi pag alam ni Lord na kung para talaga sa iyo na yan, so siya talaga yung magbibigay niya para sa inyo na yung break na yun. Baka sila may Okay. Anything you can add, Matt? Wala na? Halos pareho lang po. Kumbaga, pag nagsa-start po ng pag yung mga mahilig talaga sumayaw, competition po talaga agad iisipin nila ngayon kasi doon nila mas nalalabas yung sarili nila, mas nakikita nila kung gaano kataas yung capacity nila to perform and to compete. Pero ang isang important din po na bagay is how to maintain yourself. Kasi yung katawan natin na nauubos din. So kailangan alagaan yung katawan, pati disiplina rin sa katawan para habang tumatanda ganun pa rin yung skills ng pagsasayaw. And advice ko rin sa mga young na gustong mag-pursue pa talaga po. Mag-pursue. God bless you. Okay, thank you so much. No, God bless daw, Board Member Boyle. Okay, before your follow-up question, nakaroon na pangutana ni Kumsihal, no? Kung mariulong tourism officer sa same time. Kumari mo sote, ako lagi experience siya. Pagpipili. Ano ko ito kayo? Tiga mo. Pigulang adik. Pigulang adik mo. Pigulang adik. Okay, ma'am. Sige. Okay, ako tubago lang nakaungo nga question na with all the events being held here in Dapitan, unsay return of investment, no? So ato namang nakita nga sa una wala man gyud usa ra man gyud ka buok o pipila lang ka mga pensyon, no? Then ang dakat na dahil nagsugod po rin ang Gloria. But look at Gloria now, look at the Cap now, look at the tourist belt. When I say tourist belt, kana bang Sunset Boulevard? Daghan na kaayo mga pension nga nanguan din mga hotels. So, diyan mo makita nga kung ang usa ka lugar ni boom ang tourism, tanawa kung pila ka buok ang mga ni sprout nga mga pension and hotels. So, imo po nakita na naanatay kuan kanina ang livelihood center. So, sa una watay livelihood center, kaya may mamalit. Karon gidaghan namang turista, mangita naman og kanang naang unsay mga delicacy sa Dapitan. So, munang naana katong inyong gibasa nga mga kuan, mga sponsors. Dito niyo makita nga karon naka-sponsor na sila sa Kapihan, meaning business is booming. So mauna siya ato ang gi-kuadron, gi-tan-aw nga ang Dapitan gianhin na og mga
bisita o mga turista. Ang nakakuan na gud sa tourism good when we ato ang computon o pilay turista, pilay bisita. Kung turista ka, kinahanglan nga magagikan ang kanang lista sa mga pension o hotels. So naamang ko yung mga hotels o pension nga dili kaayo sila ba kanang dili manghatag og sakto nga unsa na, di manghatag og sakto nga data. Abi nila gupdon sila sa BIR, di manggod. Mangayo tanin niyo og data kay kung mangayo pagta og mga project gud sa Chesa, tan-aon man nila kung ang project ba nga ihatag anang lugar di na ba mausik. So pila man kabuok ang turista nga nanganha. Kay kung visiting lang din mo uli, bisita ra na siya. So di na nimo ma-ihap as tourist. What DOT wants, turista. Meaning muhigda gayud og hotel. So like karon, fiesta man, daghan man na mauli, daghan mga bisita gipahigda na sa ilahang balay. Bisag kung gasto pa na dili na siya ma-ihap as turista. So, alkansita. Kung pananglitan kita nga tag-iyahan ta og kanang resort, tag-iyahan tag hotel, tag-iyahan tag pension, if we will not give the correct unsa na kanang data o kanang na ang statistics kung pila gyud ang abot, alkansi man ta imbis taga na unta diri og daghang kwarta kay para kuan sa mga tourism projects, di na lang ihatag dito sa nagpugi. Like, mayon kag Kamsor, ha? Kamsor. Paano ko sa Kamsor? There was a time nga naingon ang Kamsor nga mas taas kuno ang ilahang arrival sa tourist kaysa Cebu o Boracay. That we do not believe. No? Kaya ang ila dengue sa nakada na itong Mulabay, di ba? Na may labayanan. Ilang ipon as tourist. Dili man. Tourist o visitors. Kaya when I also went to attend Sinulog, kay every year mo attend magiging ko Sinulog, niadto ko sa, nalibog ko nagbisita, vis-a-vis, bisita, turista. Niadto ko sa DOT dito. Kapila na ikabuok ang tambong sa Sinulog, 3 million daw. Hindi ko, asa na niyong giga ng 3 million? Siya dili mo good mom, kahit kanaman kung naano mo maglupad-lupad ng helicopter sa PNP, per square meter na ay corresponding number of people. So, mo na tayo nag-ihap. Ikaw, aside from that, do you have another way of computing? So, wala naman. Kasi hindi na siya 100% unsa na, no? So, basta ang sa DOT gyud, basta ang sa DOT gyud, ang ilang tawgon og turista katuran ni Puyo sa pension mo na siya. Okay, yes, doon kami, kung siya Limarlo Dagpin, and then comment ni, kung siya Ruben Gregorio. Niingon day tuod tong mga national media, when they were here, sila nga, kapila ko ni sa usa ka adlaw, usa ka semana, ko insya, grabe sila kung mag-ano ng questions, ang discussion ko interesting. Because they are professionals. One is a board member, two are councilors, mga government employees, managers, inana. So, mamagpagsata para sa Kapihan sa Dipolog. Mga national media. And then, nanguntahan na rin ako tapat. Totoo yan, since 1980. Hindi ko na pinanganap yun. Yeah, this is one of the longest running radio program. Thank you so much. Congrats to us. For the trust and confidence. Sige, go ahead. So, kanto, gusto na ko idugang kay na-raise mo itong question. How much ROI do we get out of the amount that we inputted for this tourism promotion, fiesta, and other activities? Una, there is what we call direct and indirect benefits. Katong direct, katong makakuha o benepisyo, kwarta, abot, agi sa ato ang investment, ang promotion sa activity. Katong indirect, katong dili kayo nasa frontline services, apan nakabenepisyo sa. Dapat tayo giingon o tangible o intangible mga benefits. Katong tangible, katong mahikap na to sa kwarta, mga goods nga atong makabot, but there are also intangible. It's like goodwill, katong ilahang warm experience, and katong mga emotional nga mga aspeto nga atong napahimugso tungod sa ato ang promosyon sa turismo. So I think, to sum all these things,
the investment that we made for tourism industry in the Dapitan City, really, we can tell that it has been successful. Though it might not be that great, but we see some progress on it. So we're beginning to reap now what we have sown in the past. And we will continue to sow again more investments so that more will be reaped in the future. Okay. Lastly, comment from Principal Rodolfo Ligorio. 7 minutes more to go before wind up our program. Speaking about return of investment, di ko ito kayo nga 100% mabalik na itong investment. Sa pareha ko nag-negosyo ka nga, magsugod pa ka-negosyo, invest ka. So, if you are thinking, if talking about return of investment, it will take time. Pero, sa dinis na kita, tinod na, no, nga, may naghasal invest. Pero, I'm telling you, I'm from Dipolog. Ang Dipolog ba yun, makabilibit po sa mga tourism industries na kita. Kaya mga existing nga, mga di mahurot niya din, kasunod, mo si Dipolog. Kaya kan dire, mayroon po nga, asway na ito Dipolog, but they are here staying in Dapitan. That is why nang kayo nga, we are thankful. We talk this matter, we talk this matter sa amo, nga, na-benefit ang Dipolog sa Dapitan because of the investments sa Dapitan. Nga ang mga tao, mo usahay po ba sa buwag dito sa amo, sa ato, sa Dipolog. Ang isang gikan sa Dapitan, sa ilang. Muna kayo bitaw po usahay nga, nindot kayo ang tourism official, no? Nga na talking about tourism official. Hindi nindot. Wapa pa dyan. Nindot ba yung trabaho ba? Maugit siya. So I hope na si Apple lang yapon, kumari Apple yapon na dire sa atong tourism office, no? Salamat kayo, mayang pista kayong tanan. Okay, 5 minutes more to go before we wind up our program. Asa na to si Apple para sa ato ang parting words and statements. Apple, we need to hear, please. From Philippine All Stars, short lang na parting words. And then Expediensan, and then si Tourism Officer Apple. Again, we want to invite you po ulit tonight sa Cultural Center, 7 p.m. for the hip hop dance competition. And yun lang po, expect a great performance from every team later, and also from us and from the dancers here in Dapitan. Thank you for having us po. Okay, Expediensan please. Salamat po sa pag-imbita sa amin dito. Mamaya po, kita-kita po tayo dyan sa masaya po ito. Mag-enjoy po tayo sa lahat-lahat. Yun lang po. That's all. Thank you. Okay, from our City Tourism Officer of Dapitan, former Councilor Apple Maria Agulong. Okay, so ano na lang po karong adlaw nga event. I am inviting all of you to watch the motocross competition sa Dampa. Karon, it is already ongoing. Pagkagabi mao na po atong National Invitational 2018 Hip Hop Dancing Competition. Admission is free. So, ako lang balikon lang gamay lang, order sa Fluvial Parade. Kung madayon gyud ha, nga kuan, and we pray nga madayon gyud. Ang una, ang CPOC Speedboat 1 may mag-una. Sunod dayon ang St. James, ang sakyanan ni St. James. Sunod dayon sakyanan sa banda, sakyanan sa Santo Rosario, then Maritime. Sa pikas-pikas ana na ang Philippine Coast Guard. So, inaana ang pagpangandam sa first fluvial procession. And then, musunod dayon ang Dipolog delegation. So, kinsa tunto ang taiyahan ng mga bangka nga ni-register nga mo appeal sa fluvial procession para maghatod. Una sila, Dipolog delegation, and then Dapitan delegation. Ana gihapon sa puno ka buan, no, nga inani, naagi hapoy CPOC speedboat, then rescue boat. Magsunod na daan ang rescue boat. Kay muna naagi kanang concern ni board member Boyli, nga kinahanglan ato agyong yung sanan. Also, we don't want something will happen. Kaya nasulayan na rabag na ako personally na something happened. Iyon din sila nga, patay tanan! Patay kuno tanan! Sus kay, si Amanda kay ilang magiging nga, patay mo sa Amanda. O so, patay na nag-istorya sa kumami! Buhi! Mura na siya o ka ng iring! Pila ka mo mag-ginabuhi! So na, pero dili lalim. Oh, atake mo tagumay sa mga. Okay, so I am inviting all of you to come again here in Dapitan City. Our homes are open. No? Manay pista or wala, pero kasagaran na yung pista. Yeah. It's invited to eat your house. Yeah.
Kit-kitam lang. So anhi mo balik sa celebration sa Kinabayo 2018, maglingaw ta. And ato ang atong usbo ng ato ang mga pag-revive sa atong faith, sa ato ang pag-reverse, ato ang patron saint St. James the Greater huna-hunaa kung ang kapistahan diri sa atoa ang Dapitan ug pipila ka mga municipalities and cities diri sa Philippines ang kapistahan kang St. James sa Spain, entire Spain, fiesta pod didto anang 25. Kay sa tanang mga apostles si St. James ang giingon nga pinakauna nga martyr kay gidecapitate na iyahang head because of his faith by King Herod. Okay. So, to God be all the glory. Wala na tayo ikong panahon sa atong kapihan sa Dipolog. Daghang salamat kadto kang Mayor Rosalina Lene Alosos, kadto kang Vice Mayor Ruben Cad, and of course to all the councilors of Dapitan City. Kauban nato diri si Konsehal Alimar Lodagpin, atong nahimong instant guest panelist pa gyud. O yun man si City Administrator Pugalok, City Administrator Jojo Magalianis, thank you so much, no? Kutsihal Apon Maria Agulong, thank you so much. XB Jensen Dancers, thank you so much. Philippine All-Star, thank you so much. Natos ato si Sir Henry Richard Hinola. Happy po mo. And then of course, ato ang mga panelists, no, nga nagitabi, PIA Manager Pons Roda, Edgar Saronda, si Paul James Hocolan, si Conchal Ruben Ligorio, Board Member Emilio Boyli, sa ato ang mga crew, si Silbert Adriatico Dundayano, sa atong live streaming www.rmndipolog.tv.com. Uploaded kita sa YouTube. Click lang sa YouTube, Kapihan sa Dipolog. Nariya tanan na itong mga edition sa itong Kapihan sa Dipolog matag simana nga tanan. Of course, simultaneous broadcast pinagi sa Radio Mindanao Network, DXDR 981 AM, o man IFM 94.1, pinagi ka Taxi Lumbato sa estasyon, si Danny Luod, ang atong station manager nga si Mr. Edgar Dagomo. Thank you so much. Happy Sunday. Kini sa Edit Pantito, mamiyong kaninyo. God bless us all. Studio, take it away. Viva si Dion Santiago. Viva! Picture ko kay Juan. Ay, sama na ko. Picture ka, sir. Kay first ko anak, sir. Fans request, basta tacho ko na kulit. Sama kayo. Ini mag-exclusive dyan. Pareho ko rin yung kabataan ko. Kami sanda mga youngest. Atras ko gamay kay ako po ang inyong mga sapatos. Sa looking na ito, TV na. Tumbling na ko. Isa pa. Ano